Anak, bakit? Nay, huwag na po kayo umalis. Anak, kailangan eh. Okay na, babalikin ng nanay. Sige na, tulungan mo na Kuya Michael mo. George, sabi ka dito. Oh, ba't gano'n santo mga mukha ninyo? Di ba pa kayo sanay? Sanayin nyo ng mga sarili nyo sa mga pangako na mapako. At sanayin na rin ng mga sarili nyo na wala tayong katulong rito. Tatalo ng ulam, hindi bale. Pag nagpadalaw yan ng pera, madami ulit tayong ulam. At hindi lang ulam t-shirt, pabango, bag, sapatos. Ate, tama na sabi eh. Michael. Michael, sige na. Daling na si Daddy sa kwarto. Sige na, anak. Sige. Pwede ba? Tigilan mo yung pagtawag sa kanila ng anak doon. Pamis pa ni Dada yan eh. Ikaw lang naman di kumikilala sa akin bilang isang inay eh. Sa 2, 5, 6 na linggo, tingnan natin kung hindi si Tita Nora ulit maging nanay niyan. Ano ba talagang gusto mo, Carla? Ha? Di ba itong gusto mo? Na pinagtutulakan mo akong umalis? Oo, at sana huwag ka nang pabalik. Bastos mo talaga, no? Nay? Nawalayas ka na naman? Sige! Sige, lumayas ka! Lumayas ka! Malayas talaga ako! Sige! Tuluyan mong sirahin ang buhay mo! Magkabuang ka sa mga bisyo mo! Oo, gagawin kita talaga yun! Pakasawa ka sa mga lalaki mo! Magpabuntis ka! Tignan na lang natin kung respetuhin ka pa ng mga anak mo. Kung puro asin na lang pinapakain mo sa kanila at nagpapakaputa ka na lang para lang may saksak ka sa sikmura nila! Alam mo, nagpapasalamat ako sa Diyos. Kasi hindi sinila ang dalawa kong anak sa isang inang irresponsable at makasarili na tulad mo! Nakman ako, siguraduhin ko na magkasama kami sa hirap at ginawa. Hindi ko siya ipagpapalit dahil nasa pera! Ang kapal ang mukha mo! Ang kapal ang mukha mo! Ikaw ang sumira ang buhay mo! Ikaw ang sumira ang buhay mo! Kung ayaw mo sa akin, ayaw ko rin sa'yo! Sana hindi na ako naging ina mo. Sana di na rin kita naging anak. Ay, kung iniisip mo na hindi mo ako pinili bilang isang ina mo, sana maisip mo rin na hindi ito ang buhay na pinili ko para sa inyong mga anak ko. Kung iniisip mo na sana binalik lang kita sa tiyan ko, sana maisip mo rin ilang beses kong ginusto na hindi na kayo panganak para hindi nyo maranasan ang hirap dito sa mundo. Pero nandito na ako. Nandyan kayo. At nandito na ako sa lumpalok ng mundo. Dito dala-dala ko. Ang obligasyon ko sa inyong mga anak ko, nagbigyan kayo ng magandang buhay dahil magulang niyo ako. Hindi mo ako naintindihan. Hindi ko na lahat na meron mo sa akin. Kayo magustuhan, hindi ako. Dahil mahal ko kayo. Mahal ko kayo. Ngayon, sabihin mo sa akin, sinasabi mo hindi kita naiintindihan? Bakit, Carla? Ako ba intindi mo kahit minsan? Hindi. Sarili mo lang inintindi mo. Sana kahit minsan, binigyan mo ng halaga lahat ng paghirap na binigay ko sa inyo. Lahat ng sakripisyo ko. Sana, umiinom ka ng alak habang nihitit mo ang sigarilyo mo, habang nilulusway mo mga perang binigay ko. Sana maisip mo rin kung ilang pagkain ng tinis kong hindi kainin para lang makapagbudala ako ng malaking pera dito.
Sana, habang nakahiga dyan sa gutsyon mo, natutulog, maisip mo rin kung ilang taon kong itinis ang magtulong ng isa. Habang nawawalan ako ng yakap ng mamahal ko. Sana maisip mo kahit konti. Kung gano'ng kasait sa akin ang maglalaki ng mga batang hindi ko kaano-ano. Samantalang kayo mga anak ko, di ko man lang maalagaan. Alam mo ba kung gano'ng kasakit yun sa isang ina? Alam mo ba kung gano'ng kasakit yun? Hindi mo ako kayang ituring bilang isang ina. Respetuhin mo ako bilang isang tao. Yun lang, Carla. Yun man lang. Silang ka sa mundong ito, laking tuwa ng magulang mo at ng kamay nila iyong ilaw. At ang nanay at tatay mo di malaman gagawin, minamasdan pati pagtulog mo. At sa gabi namupuyat ang iyong nanay sa pagtimpla ng gatas mo. At sa umaga na may kalong ka ng iyong amang tuwang-tuwa sa'yo. Oh. Ngayon na ay malaki ka na, nais mo'y maging malaya, di man sila payag, walang magagawa. Ikaw nga ay biglang nagbago, ang iyong ulo at ang payo nila'y sinuway mo. Di mo Pasensya ka na. Siguro, hindi ko lang talaga ang sarili. Kung ano, ang alam ko, lumaki ako ng walang umaki sa akin. Alam ko, alam mo yun. Yung walang nanay nagsasabi, magaling ako. Nawaganda ako. Na-special. Bakit ang sinasabi ko? Gusto mong sabihin? Siguro. Talagang gusto mong sabihin. Mas, palagi naiwan sa amin nung iniwan mo kami. Hindi kaya palitan ng kahit anong bagay.
Hindi kayang tumbusan ng pera. Ikaw yan eh. Nagdaan pa ang mga araw. Yung nanay namin. At ang una mong nilapitan ang iyong inang lumuluha. At ang tanong, anak, ba't ka nagkaganyan? Naiintindihan kita, anak. Mamamatay, Naiintindihan kita. I'm sorry. Dear Nay, kamusta na kayo? Nakuha niyo ba yung mga pictures ng first communion ni Daday? Ang cute niya, no? Ay, sorry kung nag-iba yung tita, ha? Ang kulit kasi nito si Michael, eh. Kinuha yung ballpen ko. Sulat na naman daw ng love letter kay Bernadette. Sabi ko nga, kape na lang yung mga love letter sa akin ni Brian. Ang corny pero tumatalab naman. Ay, may balita nga pala ako sa inyo. Naglakas daw akong sumali sa essay writing contest sa school namin tungkol sa overseas Filipino workers. Naalala ko nga kayo eh. Iyak tuloy ako ng iyak. Ayun, hindi ko natapos. Kasi Nay, miss na miss ko kayo. Pero tatapusin ko pa rin yun, Nay. Kahit wala ng contest. Ihahabol ko na ma-publish yun sa school organ namin. Ang importante naman kasi talaga, mabasa ito ng marami. Kwento mo yan eh. Kwento natin. Gusto ko sabihin na, higit sa sino man, kaming mga anak mo, at ang mga katulad mo, ang unang-unang dapat kumilala sa iyo, bilang mga tunay na bayani. At ang nanay at tatay mo, di malaman gagawin, minamasdan pati pagtulog mo. At sa gabi namupuyat ang iyong nanay sa pagtimpla ng gatas mo. At sa umaga na may kalong ka ng iyong amang tuwang-tuwa sa'yo. Oh. Ngayon na ay malaki ka na, nais mo'y maging malaya, di man sila payag, walang magagawa. Ikaw nga ay biglang nagbago, naging matigas ang iyong ulo, at ang payo nila'y sinuway mo. Di mo man lang inisip ng kanilang ginagawa'y para sa'yo. Pagkat ang nais mo'y masunod ang layaw mo, di mo sila pinapansin. Nagdaan